Hi guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Magluluto pala kami ngayon guys ng puso ng saging. Gagawin namin na ukoy. First time namin pala itong gagawin guys. Ayan, hiwa-hiwain muna natin ng maliliit. Ayan guys, pigain pala muna natin kasi mapakla yung katas niyan. Ayan, lagyan natin ng sibuyas, pati bawang guys. Ayan, lagyan na din pala natin ng paminta. Pati ginisa mix guys, lagay na rin natin. Ayan guys, nilagay na din pala namin yung harina. Konting asin lagyan na din natin. Pati itlog guys, isa lang nilagyan na rin namin. Ayan, halo-haloin natin muna. Ayan guys, nilagyan pala uli namin ng konting harina sa tubig. Ito na natin. Diba Kaya nga pala kumakain din sila. Hindi naman sunog eh. Sakto lang ha. Ayan guys, balik na rin natin. Ayan na pala guys, so masarap siya, crunchy. Ayan yung aming sausawan, suka na may sili. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming channel. God bless everyone. Bye.